customer is always right. We say, a customer is always right. Right na mamili ng isang bagay. Right ng anong size, anong kulay, anong design. Yun ang ibig sabihin ng customer is always right. But walang right ang isang customer na mangharas ng isang sales lady or salesman. And second, right ng isang customer, number one, uh, exact na exact na panukli. Hindi pwedeng kulang, pwedeng sumobra. Right ng isang customer na isole ang binili nila, basta defective ang nabili nila and third, with respect sa mga uh, cash gift or uh, mga ano tawag doon, mga gift certificate, walang expiration ang gift certificate basta bayad mo ang isang gift certificate. Pero yung mga gift certificate na mga through an award, through a loyalty, through a promotional sale, yes, pwedeng may expiration date yan. Alright, buli ako ng, ng telepono sa isang tindahan. No, tinesting ko Kuya Mark sa tindahan, wala naman problema. Mm. Pagpalagay natin, iPhone. Uh, halimbawa, halimbawa, pananglitan lang. Uh, uh, pagpunta ko sa aking parking lot, uh, pagpunta ako pa, papunta ako sa parking lot ng tindahan, may bumanggaro sa kanya Kuya Mark. Nahulog yung cellphone sa kanal. Uh, At di na gumagana. Pumunta na siya ulit sa tindahan para humingi ng refund o palitan ng bago. Hindi pumayag yung store manager dahil... Amoy kanal na yung cellphone. <laughs> Amoy kanal. Entitled <na. laughs> <laughs> ba yung palitan? <laughs> so sabi ng batas, uh, right ng isang consumer or customer na palitan ang mga produkto na defective. Na defective ha? Ibig sabihin, nung nabili mo defective. Pero hindi karapatan ng mga consumer na isole yung isang produkto na defective dahil sa aksidente. In this case, aksidente or dahil sa kanyang pabaya o dahil sa kasalanan ng isang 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 customer for example nabili ni customer yung isang cellphone kasama ang girlfriend sweet pa sila nung sa labas na nag-away sila yung cellphone na binili na bago tinapon in that case pwede bang pumunta si boyfriend sa tindahan para palitan ng bago hindi kasi sabi ng batas ang right ng isang customer na magpalit ng bago kung defective ang produkto hindi kasama doon dahil defective dahil sa aksidente dahil defective dahil sa pabaya defective dahil sa sinira ng isang customer, hindi karapatan yan ng isang customer. Sabi ng batas, karapatan ng isang customer pag defective yan at the time na binili ang isang produkto. Thank you, Kuya Mark. Uh, Halimbawa, Kuya Mark, wag may mga kasuhan. Ano bang penalty niyan? Normally, suspension sa mga sa mga permits, uh, for isa, uh, warning, reprimand, or termination ng mga business permits. Kasi right kasi ito na mga consumer na uh, right ito ng consumer na protektahan ang kanilang interest. For may panuloko na, pinag-usapan natin, panuloko na. For example, ang ganda ng damit, sobrang ganda, mm. tapos ang, ang bine, uh, pag na-deliver, iba na. Baka that is tough, ah. Pag, pag, panuloko na talaga ang pinag-usapan, stopa na yan. So iba, iba yun sa hindi lang violation ng right ng isang consumer, may criminal liability pa dahil sa panuloko. Ako, penalty and jail time? Jail time yun kung, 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 kung tinatawag na panuloko ng pinag-usapan. Nako, eh, um. alam mo naman ko Mark, sa panahon ngayon, sa advent na paggamit ng social media. Mm, tama, tama. Talagang may <laughs> expect ka na lang na... ba, diba, Yung Uh, yung uh, expect mo, hindi mangyayari. Ang, ang ganda kasi mag-edit kin eh. So, oh. Sobrang ganda mga pictures, so oh. sobrang sexy, sobrang ganda. Pag sa, suot ng mga models, ng mga swimsuit na sinuot, ay ganda. Akala niyo na yung, kung gano'ng kaganda yung model na yan, kung suotin mo yung swimsuit na yan, gano'n ka, ka ganda. Paano pag yung swimsuit, butas-butas pala, tapos pag suot mo, butas So, baby, there is a, may panuloko na. Pag may panuloko, iba, pag iba na ang binili sa nakalagay sa mga kuhan, that is, Nakalagay sa pictures, maybe there there is already panuloko Pag may panuloko kasi, sabi ng batas, that is already estafa. <laughs> Grace M., ilang beses na po nangyari sa akin na parang dinidiscriminate ako ng luxury stores. Siguro kay Mark daw sa kanyang itsura <laughs> or sa kanyang pananamit. Pero I can afford naman daw. Oy, ah. Pwede ba silang ireklamo the next time nagawin ulit sa akin iyon? Napapahiya kasi ako sa aking mga kasama. Yung pag-discriminate, bawal yan. Mayaman ka man, mahirap ka man, pumunta ka sa mga stores. May mga gano'n na uh, may nagsusubok sa akin. Pagpasok sa isang store, uh, because this is a luxury bag store, mm. ang tin, ang sales lady, sobang sexy, titinyan ka head to foot, oh. tapos foot to head. Tapos, mahal po dito, ma'am. Pero mga For example, gano'n. That's, that is already discrimination. So, you can go to the administrator ng mall, reklamo mo yung tindahan na yan kasi violation yan ng consumer's right, discriminating a customer. Tapos kung walang action ang administrator ng isang mall, go to the DTI, reklamo mo yung, yung, mga, yung mga tindahan na yan na nag-discriminate ng isang customer. Kasi ang customer is always right. Kasi always right, right na isang customer na bumili o hindi bumili, pumili ng kulay, pumili ng size, yun ang ibig sabihin ng customer is always right. Pero kung i-discriminate ka na, mas mahal po dito ma'am, doon ka na sa okay-okay uh, sa bumili. Parang ganon, huwag kang bumili dito kasi mahal dito. That is already discrimination and you can have the right, you have a cause of action to file a complaint against that, that business establishment. Paano kung ang cause of action ng customer, may kaya siya? Hmm. Milyonaryo pala kayo, Mark. Uh -huh. Tapos mukha nga lang katulong. Yung nga, beauty is in the eye of the beholder. May mga tao na na mukhang mayaman, hindi pala mayaman. May mga tao naman na mukhang mahirap, pero mayaman pala. So, dapat hindi na, natin i-discriminate, lalo na pag uh, whether or not they can afford or not to afford, basta customer, dapat welcome sa lahat ng mga tindahan. So, siya, ang beauty niya, okay? Oo. Oh. <laughs> ano? <laughs> I see. pero oh. may mark, para kung cost of action ng cost, uh, customer, bibili, niya, bibili siya ng marami, pero ipapatanggal niya sa management yung sales lady na nagdiscriminate sa kanya. Pwede ba yon? Yung pagtanggal, walang right ang customer na pagtanggal ng isang customer. They can request, but prerogative yan ng management to na hmm. uh, tanggalin or rehire isang sales lady. But hindi yan right ng isang customer na magtanggal ng mga sales lady. Right yan ng business establishment under the principle of management prerogative.